What is up, good day and hello everybody. So kamusta ang lahat mga katol, no? So today is Ansakket Festival day. Nandito tayo ngayon sa may simbahan. Tamang hawi lang ng buhok mga katol, no? Yan. So mamaya abang-abangan na lang natin kung anong merong ganap dahil merong shoot ng merong live ng ano doon sa may sa may harap ng munisipyo, sa may auditorium. Meron dong nag-aano ng unang hirit na panguin kanina, ano. So abangan na lang natin, punta lang tayo doon mamaya. So papakita natin kung anong meron. So let's go.
So yun mga katol, no, nag-iikot tayo dito sa Aguilar. Ayan, hindi ko alam saan yung first station kasi may sayaw-sayaw daw yun. Hindi ko alam kung yun na yun. So nahanap ko. Close yung daan dito mga katol, no? So pag close yung daan dito, ikot sila doon sa may labas. Ayan, ikot sila. Hinahanap ko lang yung station kung saan dapat sila magpe-perform din. Parang doon yata sa may labas. Ayan. Malayo-layong ano, sinara dito, magkukosto ng traffic, pero okay lang para naman sa bayan natin ang Ansakket Festival. So, parang nandito na rin yung ano, yung unang stasyon kanina. Yung mga naunang sumayaw kanina, umikot sila doon. Kaya abangan ko sila rito. Tignan lang uli natin kung ano yung gagawin nila. Pagkatapos, then, init. Diyan na sila, so, tingnan lang natin kung anong ganap. So, ito ulit. Let's go!
well and good mga katol, no? So sala yung vlog natin kanina, hindi ko mahabol yung mga station nila. Ewan kung naririnig nyo ako ngayon, no? So sala yung kanina and nandito ako ngayon sa may auditorium. Yan, nandito tayo ngayon sa auditorium kasi dito daw gaganapin yung exhibition. Mas ma-focus natin dito yung ganap kung anong meron dito sa loob ng auditorium, and mas maganda yung kakikitaan natin yung mga performance nila. So antayin na lang natin, napakainit sa labas mga to. So please enjoy my kid. Napakasaya. So mamaya update ko kayo kung anong ganap dito sa loob mga to. Pahinga lang ako. A few moments later.
abig subali na Aguilar. Agaylay daklukto laputsaray manaayam siya at makuli tan maumildi lawas. Panagdalos sumaslak iya anapan.